So yun, baby. What's happening, mama? It's a snowstorm! It's snowstorming, guys. Nag-storm po tayo ulit na naman. So, ay, kakapalan lang po natin. So, ito na itsura, guys. Storm. So, parang kanina lang okay yung panahon, guys. So, sorry, hindi ako nakapag-vlog agad, no? Kasi nilinis natin tong garage nga namin. Grabe yung build ng snow. Within a minute lang yan, ha? Within a minute. Grabe, guys. Sabahan nyo, palakan natin. Stay there. So guys, within a minute talagang nakakapakapal ng napakakapal ng snow. Oh, grabe. Ito yung snow. Gata siya kanina. Ngayon gata na. Oh, grabe. Snowstorm na naman, guys. Grabe prosin yung ano, ilaw, guys. Wala. Grabe yung ano. Grabe yung snow. Grabe yung snow, guys. Yung talagang prosin. Grabe. Grabe. Zero visibility, guys. Diba? Ito yung pangit, guys. Grabe, frozen yung ano, yung nakapala lang eh. Grabe yung hangin, guys. Pumasok sa damit ko, hindi puta. Sige, ito gamitin natin yung maliit. Kasi ano ba yun? So kailangan natin na may scrape frozen, guys. Hindi mabrush yung windshield, guys. Lori na yung camera. Lord na. Yeah.
matigas. Matigas yung yelo. Uy, di puta. Buti na lang, di masyado malamig. Grabe guys. Snow. Protein guys. Woo! Guys, kailangan natin pumasok sa loob. Oh my god. Pati yung camera ko, protein na. Ay grabe guys. Ay grabe. Kat mo tayo sa taas guys, sa parking lot para medyo shield tayo. Talagang yung hangin guys, oh. Pulo-pulo ng yelo yung camera ko guys. Grabe. Samahan niyo ako mag-park. Sana mag-park. Nag-voice na yung ano ko guys. All drive tayo guys. Baby! Nakapala ko lang yung clutch namin. So yan guys, nakit ko na yung kotse. Okay, kanina 'di ba kita nyo pinapala ko yung garage namin. Puno na ulit yung garage namin guys. Grabe yung snowstorm, oh. Tayo. Kanina wala yung laman yan. Diba? Punong-puno na naman. Ba't gano'n parang maalat yung snow? Galing sa dagat. Ay grabe guys. Parang kakapala lang namin na ito, ah. Ano pa naman yan? Ano pa naman yan guys? Yung bulbul ng camera ko guys, in-snow na. Kanina okay ito. Frozen na naman. Ay grabe guys. Storm na naman kami. Parang dalawang araw ata itong mag-i-storm, ah. Ba't ganun na naman guys? Tignan nyo yung bahay doon, no? Hindi nakita. Diba? Grabe guys. Makita niyo yung hangin dito sa may bubong. Dito sa may bubong. Dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Tingnan niyo yung yellow
yung napunta doon sa sakyan namin. Kasi dahil hindi siya ganun kalamig, no? Kasi sinakay sa boses ko, no? Medyo agaling na natin sa sakyan. Sipon lang naman. Tsaka upo, no? So yun na nga guys, oh, yun. Tingnan nyo. Prosin yung ilaw. So prosin yung ilaw. As in prosin. So kailangan mo ka rin, no? Yung snow freezing guys, kasi mababa yung temperature. Ay grabe. Ayun na naman, snowstorm na naman guys. Oh my god.